Hi guys! Welcome back po sa aking channel. So, this is Joy of AnnlieJoy TV. Maraming salamat sa lahat po ng mga magaganda at positive feedbacks po regarding sa mga tutorial videos po na ginagawa ko. Talagang nakakataba lang po ng puso kapag nakakarinig ako or nakakabasa ng magandang appreciation. Kumbaga, na-appreciate po ng aking mga viewers or na-appreciate nyo po yung lahat ng aking pinaghihirapan. Kasi guys, bago po ako makagawa ng isang tutorial video, syempre, pinag-aaralan ko po muna yan. Ginagawa ko po sa channel ko. Tinatry ko ng maraming beses para magawa ko po ng tama kapag i-record ko na. And ma-share ko ito sa inyo sa pinakamadaling paraan na kaya ko para ma-apply nyo po ito ng maayos sa inyong mga channel. So, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please po, paki-hit na po ang like. Huwag na pong kalimutang mag-thumbs up, no? Or click subscribe, then isama nyo na rin po ang notification bell para mas maging updated po kayo sa mga upcoming videos na i-upload ko. So, dahil po sa mga magagandang feedback po na mula sa aking mga loyal followers and viewers, meron po tayong exciting topic ngayon. And ito po yung kung paano po natin mapapalitan ang ating YouTube channel link or yung YouTube channel URL po natin. So, kumbaga, i-customize po natin para yung ganitong klaseng link na napakahaba, gagawin lang po natin ganito. Exciting, diba? So, huwag na nating patagalin, guys. This is AnnlieJoy TV and welcome to my channel. Sa mga gusto pong sumabay sa ating tutorials na wala pong laptop, so pwede po natin itong gawin gamit ang ating cellphone. Punta po kayo sa Google Chrome. Ayan po. And then, mag-type po kayo ng youtube.com. Click po natin itong tatlong dots dito sa right side bottom. And then, mag-request po tayo ng desktop site. Kasi kapag naka-desktop site po ang ating monitor or screen, mas madali nyo po akong sundan. Then, gamitin ko po para sa tutorial yung isang account ko, which is yung I am SuperJoy. So, sundan nyo lamang po ako kapag naka-desktop setting na po kayo. So, click nyo lamang po yung inyong channel. Diba? Pagka-click nyo ng YouTube, then hanapin nyo po yung channel. Then, click nyo po yung icon. Then, select settings. Ayan. Tapos, meron po tayo dito, channel status and features. Click nyo po yon, guys. Ayan. So, dito, makikita nyo po yung mga violations. Ayan. Uploading, monetization. Marami po kayong makikita about sa kung ano yung mga services na pwede nyong gawin. So, pinaka-importante po dito, puntahan po natin ang custom URL. Okay? So, nakalagay dito, you're eligible for a custom URL. Claim it here. So, eligible, enable. Click natin yung enable. Then, makikita nyo po yung custom URL. Nabubuyoy na naman ako. You're eligible for a custom URL. Claim it here. Click nyo po yung claim it here. Okay? So, nandito na po tayo sa Get a Custom URL. Here's how you look on the YouTube. So, select an option to see how you look on the YouTube. So, first option po natin is yung pangalan ng channel. I am SuperJoy. And then, another option. Pag clinic po natin yan, I am SuperJoy. Then, mag-add po kayo ng character. Pwede nyong lagyan siya ng numbers or code. Ayan, so 01, 04, I am SuperJoy 01, ganyan. Pero, mas gusto ko yung I am SuperJoy lang. Ulitin lang natin. Claim it here. Then, I am SuperJoy. And then, I have read and agree to the custom URL term of use. Click po natin yon. And then, change URL. Once you confirm this custom URL, you can't change it again or transfer the URL to someone else. Once ka lang po pwedeng magpalit ng
URL mo. Pag-isipan mo mabuti kung gusto mong ang gawing URL is yung channel name mo or kung fix na ba talaga na yun yung magiging channel name mo. Okay? Then, pag okay na, confirm choice. Ayan. Antayin lang po natin siyang mag-save. I-research po natin siya. So, ang gamit ko po ngayon is Safari po, no? Safari. Mag-open po tayo ng tab sa Chrome, guys. Ayan. Then, type po natin ng YouTube. youtube.com/I am super joy kung ilalabas niya. Ayun na! So, kung makikita niyo po, ayun siya. youtube.com/I am super joy. So, ganun lang siya kadali. Ayan. So, ayan po siya, no? Ganun lang po siya kadali. Diba? Try naman po natin ngayon siya sa cellphone. So, mag-open na lang po tayo dito sa Safari. Ayan. So, youtube.com/I am super joy. I am super joy. Okay. Ayun! Grabe! Ang saya-saya, diba? Copy link. Tapos, try natin siyang ilagay sa notes mo. Yan. So, ito na siya. www.youtube.com I am superjoy. So, yan na po yung link mo. Then, kapag once na-click mo yan, mag-open siya ng panibagong tab. Ito na siya. O, diba? Parang, ang formal lang siya tignan, guys. Tignan nyo, ha? So, pag shinare mo yan sa mga friends mo, o makikita nila agad na yung channel name mo is I am superjoy. So, super dali, diba? And nakakatuwa. Ayan, so napalitan na natin ang ating URL. So para sa akin, mas maganda po na maging personalize yung ating URL kasi parang mas formal siya tignan kaysa yung, kasi 'di ba napakahaba niya. Then magiging ganito lang, then yung pangalan pa ng channel mo. Nakakatuwa. Parang sa website, 'di ba? Kapag yung website natin is personalized, parang nakaka-gain pa ng confidence. Kung para sa inyo, guys, kung ano po yung magandang madudulot ng ating personalized na URL, comment nyo po dyan para mapag-usapan po natin. At kung meron pa po kayong mga suggestions, mga gustong malaman na mga tutorial about YouTube, i-comment nyo po at I will try my best po na pag-aralan sila at magawan po natin ng video at ma-explain ko po sa inyo ng mas madali. The purpose of having a personalized URL is to be more formal and professional, to have a more clickable link, of course, kapag sinishare nyo yan kasi sa mga social media accounts nyo, so nakikita nila agad yung pangalan nyo, ito pala yung channel link niya. So, ang bilis lang, i-click nila agad yan, 'di ba? Kaysa yung mga napakahaba na parang naguguluhan pa sila. Ano to? Parang gano'n. And of course, aside from being professional, clickable, mas presentable siya tignan. So, I hope nakatulong po ako sa inyo. Kung nagustuhan niyo po ang video na to, please hit like po and share niyo na din para malaman din po ng ibang mga small YouTubers kung paano po sila makakapag-change ng kanilang URL. By the way po, meron po tayong requirements kung paano po natin ma-enable yung ating customization of URL, no? So, kailangan po magkaroon ka at least 100 subscribers and dapat meron ka pong channel art at meron ka pong channel profile. Picture po sa profile mo. Makikita nyo naman yan sa settings nyo kung eligible na po kayo. Okay? Again guys, maraming salamat. Sana nag-enjoy po kayo sa ating tutorial today. And gusto ko rin i-take itong opportunity na to para i-shoutout po ang aking member, Team Aja Tanoshi member, Juna Vodbarka. Maraming salamat po sa pag-avail ng ating membership. Sa mga interested po na makapag-join din po sa ating community para mas lalo po tayong lumaki at kahit papano, ma-share ko po sa inyo yung aking mga natututunan, no? Visit nyo lamang po
sa description yung link po ng aking join membership para ma-check nyo po kung ano-ano yung mga perks na ino-offer ko. Shoutout po tayo guys sa ating mga solid supporters, sa ating loyal viewers. Ayan. Sobrang saya ko lang kasi pag nakakabasa ako ng mga ganito. So, from GC, Math, and Zumba sa aking latest upload na video regarding po sa paggawa ng Premiere. Ito po siya. Host, you can be a great teacher in YouTube. Wow, thank you very much po sa inyong pag-appreciate. Ayan po. Great lesson for new monetized channel. Great inspiration for aspiring YouTubers. Maraming salamat po from GC, Math, and Zumba. And of course, we have also Reina and Keith, Canada. Good tutorial, loves. Harang is real. Thank you so much, Madam. Ayan. Very supportive po, Miss Reina and Keith, Canada, from Canada, of course. From Bubbly Iris. Okay. Wow, very informative teacher. Thank you for sharing. Thank you so much din po sa pag-appreciate po ng ating video. And meron pa po tayong isang solid viewers or follower ko po. And nakakatuwa po siya kasi parang halos lahat ng tutorials ko pinapanood niya. Mega shout out po sa ating Prism Live Studio na tutorial. Maraming salamat sa pag-appreciate, Team and Ethan Boys Team. Thank you so much sa info. Dami ko na naman natutunan. Now I know paano my music. Try ko next time. Thank you so much, sis Team and Ethan Boys. From Brick's Diary, 1 week ago, sis, paki naman yung link kung saan pwedeng i-download yung Prism for PC. Salamat. Ayun guys, sobrang nakakatuwa kahit papano. Kumbaga parang nagagamit nila yung tutorial na ginagawa ko, 'di ba? So, ang purpose ko naman is talagang makatulong po sa mga nag-uumpisa na mga YouTubers natin. Kaya, nagtsatsaga po akong gumawa ng mga tutorial videos kasi gusto ko lang din i-share yung mga natututunan ko habang lumalaki po gradually yung ating bahay. Again, maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta po sa akin, and as promised po, dahil may mga nagpo-follow up question regarding po sa ating mga tutorial videos, pagbubutihin ko pa po sa mga susunod, and sa mga gusto pong mag-request or kung ano po yung tanong ninyo, try natin pag-aralan at i-share po natin yan dito ng mas madali at mas simple. So, maraming salamat guys. Hanggang sa muli. This is your AnnlieJoy TV. Thank you for watching.